back to my YouTube channels, guys. So I'm Christian, and for my Facebook, TikTok, and to my YouTube channel, I'm call me Dong Bisaya. And guys, yung video na mapapanood nyo guys, ito po yung mga in-order ko sa online shopping. Mag-unbox po tayo, no? Mag-unbox tayo sa Lazada, nabili ko ito sa Lazada. So guys, panoorin nyo kung okay ba siya, ano ba yung nangyari. So let's see kung I'm satisfied or something like that. Ano ba yung nangyari sa item, good item ba na-receive. So panoorin nyo guys, ha. So once again, don't forget to subscribe to my YouTube channel, guys. I'm Dong Bisaya and welcome to my channel. Okay, thank you. Guys, ito ay patikim pa lang para sa magiging context o konsepto ng magiging live or live stream ko palagi dito sa online. So patikim pa lang to guys. Para sa mga dugo sa pag-ibig at naghahanap ng pagmamahal sa isa't isa, dito natin matatagpuan at dito nyo makikita ang tunay na mahal ka, tunay na umiibig sa'yo, at tunay na kayo lamang. Basta't lagi nyo tatandaan na lahat ng pagsubok tayo ay dumaan, lahat ng yan ay may solusyon, no? Huwag kayo mag-give up kasi lahat tayo binigyan para mamotivate yung sarili natin. Harapin kung sa tingin mo ay kayang-kaya mo, o kahit naman sabihin mo lang na maliit lang yung problema, harapin mo siya kung ang tao, diba? And guys, marami tayong mga gagawin, okay? So masaya lang ako kasi this is it na talaga. So I'm very excited to one of the best. And stay tuned on Saturday. We will here in you to see what's the best for you here at Dong Bisaya channel, okay? And stay tuned to Dong Bisaya. And once again, thank you so much. This is Dong Bisaya, your number one. Kadong Bisaya. Saan man, lupalot ng ating bansa, mahanap at makikita ang mga Bisaya. Kaya huwag kayong mahiya, hindi. Pag malaki na tayo ay Bisaya sapagkat tayo ay nakakaalam ng maraming salita. Hindi lang ang Tagalog, English, iba pang lingua. Maging proud sa sarili na tayo ay Bisaya. At napakasakit ang isipin, minsan mayroon tayong pinagdadaanan sa buhay, pero lahat ng may solusyon, lahat ng bagay kagaya kung gano'n pa. Hi guys, welcome back to my YouTube channel guys. So this is Dong Bisaya. What's up? Okay guys, so hindi ko napanood yung dating video na nabili ko. Mali yung tawag nito, mali yung na padala sa akin. So ito yung una.
dapat Samsung A30s yung order ko. Yung dumating sa akin, Samsung A51, which is hindi siya compatible. So, sayang. Pero, papalitan naman daw. Pero, mabilis naman sila reply. So, ngayon, ito naman yung unbox natin. So, yung unbox ko na to. So, ang in-order ko po ay speaker. Okay? So, speaker guys. And, sige, unbox na natin. Wow, in fairness, naka bubbles. Okay. Sirain lang yung bubbles. Wow. Galing niya guys. Ito yung maganda yung packaging. Tapos gumagana siya, yung order kong kulay is blue rin yung dumating. Wow, so thank you so much. So wow, dalawa na yung nyo. Pwedeng, ito pala, ito yung para sa cellphone. Ano ba ako? Pero Bluetooth siya eh. Pag i-charge, so meron naman akong charger. Furnace, good siya. So, tatry nga natin. Try natin mamaya guys. So, yun, thank you so much. Akala ko gas-gas, wala pa. Ayan. Guys, okay siya guys. Wow. Subat up. Ayun. Ayan siya umiilaw siya. So, gumagana siya. So, try nga natin siya sa FM. Ang sabi gumagana daw sa FM. Try nga natin kung gumagana. USB, no? Kailangan ko talaga gawin ng USB. Pero paano to? Line in. FM tender. Magkano siya? Hindi ngayon, Lunes! Gonna make it. Since you're the only one I wanna spend the night. Go to your man, keep it cooking up, how can you think it? You'll be going on the side of your birthday. I know what you mean. Baby, I could be the right one for you. I could be the one there for you. Ay, alam mo, sa totoo lang, proud ako sa Win Radio. Kasi ngayon, siksik, lig at umaapaw. Dami-dami pinamimigay. Dami-dami pinamimigay ng Win Radio ngayon. Akala mo kasi just lang eh. Lakas malakas. Malakas na kayo. You don't gotta work, do your issues, baby. Hold you down. Galing. Siya magaling. Guys, ito naman yung Bisaya Unbox din natin. So this one is Shiko. Okay, so this one is Genuine Leader. Ito ay wallet. Coffee brown yung kulay niya. So unbox natin. Ayan. Charan! Yan.
Yan siya, oh. Hmm. So, ang kagandahan kasi niya, guys, marami siyang paglalagyan ng mga cards. So, bilangin natin from this one. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4, 5. 5 cards ang pwede sa kanya. Actually, dito pwede rin, pero picture ata siya dapat. So, ito siya, guys. Maganda siya. Very, very nice wallet. Very, very, very nice. So, thank you, Lazada, kasi maganda yung, ano natin, maganda yung music natin ngayon. Line in. Tapos, dapat meron siyang pahinaan ng boses. FM tender. Basta. Nagkatan ako, oh! Umabaw. Line in. So, ano siya? Portable mini speaker, 15 page.